malakas natin malapit pagpalain po natin Diyos na buhay. Lalo na po yung mga matatapat na Kristiyano, talagang walang kumpay, mangiti sa labi. Amen. Sa kanila pong mga katapatan na yan, pagpalain po tayo ng ating pinakamamalapit. Tayo pong lahat ay tumayo at narito na po tayo sa ating huling yugto ng banal na gawain, pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ating pong bigyan ng galang ang salita ng Diyos. Dali nating pinagpalang mangaral, ating beloved preacher, Brother Jobin Perez. Palakpakan natin na malakas ang ating malapay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po lahat mga minawag dumalayin sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay niyo. Maraming salamat po sa kalakasan taglay pa namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo, sapagkat ito'y binibigay mo po sa amin kayo sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo. Sa bumagdamagan ito, malapay ang po lahat. Sa mga dalangin na aming ginagalap, minamang Evangelista Waldo Estrada Almeida, ayun po mga minaman na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran. Sa mga kami nasupos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo na watig namin nagpagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat, malapay sa iyong pag-alang salita. Langis sa iyong salita, patabal lingkod sa gana, akin wala magagawa. Basahan lamang, alikabog lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dalo po papalang espiritual sa iyong mamamal kapatid sa dako ito. Pagpalay po sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyo hadlang, demonyo antok, we come to cast out, and the mighty Jesus cast out, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo na po mga makaupo at atin munang palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat sa kapitulutan ng ating beloved preacher, ako'y bumabati ng isang magandang umaga sa ating po mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. At maging sa ating mga beloved viewers, ating po Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome sa overnight prayer. Magdamagang panalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At kung tayo po mga minamahal ay pinagpala mula kagabi, talagang sabi nga ng Biblia mga minamahal, kapag ating ginaganap ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon, ay talagang banal at siya po'y tapat na tayo po lahat ay pinagpapala ng ating Diyos na buhay. Magantabay lamang po kayo at patapusin ninyo mga minamahal yung ating pong pagkanasalita ng Diyos at tsak kayo po'y pagpapalay ng ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila po buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating pong beloved workers. Good morning po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin na pong kunin mga minamahal, ating pong mga Biblia, and ating pong alamin ano ang mensahe ng ating mahal na Panginoon para sa ating lahat sa araw na ito. Ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Pilipos, Kabanata 3, talata 4 hanggang 7. From the book of Philippians, chapter 3, verses 4 up to 7. Amen. Amen. Ganito ang pagkakasabi. Bagamat ako'y makapagkakatiwala sa laman, na kung ang iba ay nag-akala na may pagkakatiwala sa laman, ay lalo na ako, na tinuli ng 8 araw mula sa lahi ng Israel, mula sa angkan ni Benjamin, Hebreo sa mga Hebreo, tungkol sa kautusan ay Pariseo, tungkol sa pagsisikap ay mang-uusig sa iglesia, tungkol sa kabanalan na nasa kautusan ay walang kapintasan sa 7. Gayunman ang mga bagay na sa akin ay pakinabang ay inari kong kalugihan alang-alang kay Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating pamagatan yung ating pag-aaralan mga minamahal, the task to know Jesus. Marami po mga minamahal Kristiyano, kung tatanungin ngayon, akala nila they just, kumbaga akala natin ay basta-basta na lang ang paglilingkod dahil they thought, kilala na nila ang mahal na Panginoong Hesus. Pero pagkatanda po natin mga minamahal, sometimes may mga bagay na talagang kailangan nating ganapin
na kailangan nating, kumbaga sa gawin upang ang ating pong pang-araw-araw na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon ay hindi abutan ito ng tinatawag nating boredom. Hindi abutan ito ng pagkainip. Hindi ito umabot sa tinatawag nating parang it will end into vain. Kumbaga, mga minamahal, nagiging walang kabuluhan yung ating ginagawang sakripisyo. Dahil ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa ating talata na nabasa, sabi diyan, though I might also have confidence in the flesh, if any other man thinketh that he had whereof he might trust in the flesh, I more. Kung sinasabi, si Pablo, mga minamahal, ang sinasabi niya, kung sino man ang pwedeng magkapagmayabang sa katuwiran at kabaitan, ay hindi niyo ko matatalo. Walakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sometimes dumarating tayo sa puntong ganon na talagang ups. Teka, mas malakas akong magpuri sa iyo. Mas malakas akong gamitin ng mahal na Panginoon. Ang dami kong katawagan. Naging instrumentalist ako. O kaya ako'y nagpapaawit. O kaya nagpipris. O kaya nagsishare. Ang dami natin mga minamalat. Sometimes umabot tayo nagbibilang tayo ng anong kaya nating gawin. Amen? At ang sabi ng talata dito, mga minamahal, ako, masigit ako dyan, sabi niya, I circumcised in the 8th day. Sa mga minamahal sa batas ng pagtutuli, sapagkat noon, mga minamahal, masasabi nating ang mga Hudyo ay sila po ay nung pagdating nung sila po ay tuliin, patunay na sila po mga anak ng Diyos. Pero sabi diyan, siya mismo nung 8 araw bago siya pinanganak, mga minamahal, o pagkatapos siya panganak, mga minamahal, ay tinanggap niya agad yung batas sa pagtutuli. Ibig sabihin, mga minamahal, circumcision law, mga minamahal, ay talagang ginanap niya ito. Masasabing siya po ay nakaganap ng mga bagay na yon. Sa lahi ng mga anak ng Diyos, siya po'y lahi ni Benjamin. At kung sa mga pinili ng Diyos ay lahi ng Hudyo, mga minamahal, mga Diyos, mga minamahal, siya po'y Hudyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. As to mastery of the law, ay maikukumpara siya sa mga Pariseo. Sa padalang po niyo, mga Pariseo, mga minamahal, ay talagang walang ginawa pag-aralan ng batas ni Moses yan. Kaya akala nila sila ng pinakamagaling. Amen? Kaya sabi niya, alam na alam ko yan. At pag may ipinaglalaban ako, alam kong tama, makikipagpatayan ako. Grabe yung kanyang passion. Kaya nga sabi niya, I persecuted the church. Sabi niya, dahil alam niya, akala niya yun yung tama. Ang ginawa niya, mga minamahal, talagang mga tao, kumuha siya ng lista o a letter na kung sino makasumpong siya ng isang Kristiyano, kanyang kaladkarin ito at hanggang sa ito'y maabot sa kamatayan, mga minamahal. Ganon ang pagkatao ni Apostol Pablo. Amen. Amen. But, ang sabi diyan, kung pag-usapan natin ay ang pagsunod sa batas, ang sinasabi ng talata, touching the righteousness which is in the law, siya po ay blameless. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Iyan ang kanyang may pagmamalaki sa kanyang buhay. Amen? Amen. Tayo, mga minamahal, meron tayong may pinagmamalaki sa ating buhay. Inyero ako. Magaling ako magsalita. Marami yung kakilala. Mataas sa aking pinag-aralan. May pera ko. Dami natin may pagmamalaki, mga minamahal. Amen? Amen. At ang sabi ng talata, mga minamahal, si Pablo, siya po mga minamahal, sabi niya, when he came to know Jesus, anong sinasabi ng Philippians chapter 3, verses 7 up to 8. Ating basahin, mga minamahal. Pilipos, kabanata 3, talatay 7 hanggang 8. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 7 hanggang 8. Ganito po sinasabi, gayon man ang mga bagay na sa akin ay pakinabang,
ay inari kong kalugihan alang-alang kay Kristo. Oo nga, at lahat ng mga bagay ay inari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na Panginoon ko, na alang-alang sa Kanya ay tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong sukal lamang upang tamuhin ko si Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Amen. Sa mga tao, tabla mga minamahal na masasabing may pagmamalaki. Totoo, nung hindi pa natin kilala ang ating mahal na Panginoon, yun ang ating buhay. Amen. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal, yan naman talaga ang ating ginagawa para ating mga minamahal, kundi magmalaki na magmalaki. Amen. Ang inyo po, mga likod, mga minamahal, ay talagang sabi ko noon, nung ako'y nakapasa sa pagka-inyer, mga minamahal, sabi ko, ay lahat ng bagay kaya kong gawin. Masyado na mataas ang aking pride, mga minamahal. Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, when I came to know Jesus, nung aking makilala ang ating mahal na Panginoon, sabi ni Pablo, mga minamahal, the things that were gained to me, those I counted lost for Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga bagay na oras, panahon, na mga bagay na akala niya ito'y mahalaga sa Kanya, ito ang Kanyang profesyon, ang Kanyang kapurihan, ang Kanyang kilalang kilala, siya po mga minamahal ay yung power na meron siya, yung kapag makita niya Kristiyano ay pwede niyang ipapatay, amen? Yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang influence, yung kanyang kayamanan, lahat ng yun, ang sabi niya, lahat ng yun, puro mga walang halaga. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mas mahalaga ang pagkakilala sa mahal na Panginoon. At ang sabi ng talata, mga minamahal, lahat ng mga accomplishment niya, itinuring niya itong dumi. Grabe, tinan niyo na. Sabi niya, no? For whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung. Alam niyo, yung dung, mga minamahal, ito yung malabas sa ano natin, mga minamahal. Amen? Ito yung dumi, mga minamahal. Sabi niya, pinandidirian. Amen? Kumaring ayaw natin kapain yun, di ba? Amen? Pero that is the concept. Yun ang inilarawan ni Pablo, mga minamahal, kung papaano niya ito inihiwalay ang kanyang sarili doon sa kanyang mga pinagmamalaki. Makilala at makamtan lang niya ang ating mahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa mga Kristiyano ngayon, mga minamahal, meron pa bang mga Kristiyanong ganyan ang damdamin sa oras na ito? Amen? Meron pa ba mga minamahal na masasabing kapag pagpilin ka at trabaho, ikaw ay ang mahal na Panginoon? O itong mga ginagawa mong paglilingkod o ang mga bagay na kalayawan. Sometimes, mga minamahal, may mga Kristiyanong masasabi natin nasusumpungang mas inaayon pa nila ang kanilang mga sarili doon sa mga bagay na makakawala sa kanila sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? At kung titignan natin, mga minamahal, ang sabi ng verse 8, mga minamahal, sabi ng verse, the most important to him is to know Jesus. Sabi niya, no? Yeah, doubtless, and I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ, Jesus our Lord. Yung kanyang malaman, araw-araw, ang kanyang malaman kung sino si Jesus sa kanyang buhay. Grabe. Hindi ba kilala na natin ang mahal na Panginoon? Sometimes, akala natin, ang mahal na Panginoon Jesus, siya Diyos na nagkatawan tao, He's our healer. Di ba? Alam na natin yan. He's our Savior, Comforter, di ba? Counselor. Ginagano natin, mga minamahal, di ba? So, ibig sabihin, akala natin, alam natin. Pero ang sinasabi ng talata, hindi mo pa alam kung sino ang kabuuan ng mahal na Panginoong Hesus. Hindi totoo nga, kilala mo na siya. Kaya ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, si Pablo, hindi tumitigil sa bawat araw. Ay ginagawa niya ng kanya, in-exert ng kanyang effort, lahat ng kanyang ginagawa, makilala ng mas malalim ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen?
So, ibig sabihin mga minamahal, kaya pala tayo po mga minamahal ay tumitigil na talaga. Akala natin boredom talagang, di ba? Sometimes, ang bagal-bagal ni Brother Joven, ang naman si Brother Buboy, ginagano-gano natin mga minamahal. Because all we thought, kilala na natin ang mahal na Panginoon Jesus. Pero tandaan po natin mga minamahal, ang bawat banal na gawain is a chance for us to know Jesus. Bawat banal na gawain niya. Kapag tayo po'y dumadalo, mga minamahal, kapag tayo nagbuklat ng ating Biblia, kapag tayo nakinig ng mga worship songs, kapag tayo po'y nagpuri, mga minamahal, kapag tayo dumalo sa mga Bible studies, it is the chance for us to know Jesus more and more. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Makikilala. At yung pagkakilala natin sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, doon tutubo at doon lalakip yung pananampalataya, yung lalago yung ating pananampalataya, mga minamahal. Yun ang ating buhay. Amen. Amen. Huwag kang titigil sa na makilala ang mahal na Panginoon. Huwag mong isipin kilala mo na siya ngayon. Marami ka pang hindi alam tungkol sa mahal na Panginoon Jesus. Ating basahin mga minamahal, John 17, chapter 3. Aklat ng Juan, Kabanata 17, talata 3. Amen. Aklat po ng Juan, Kabanata 17, talata ay 3. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Heso Kristo. Lahat ng gusto ng buhay na walang hanggan, sumigaw ng praise the Lord. Anong gagawin? Kung gusto mo ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, sabi diyan, and this is life eternal, that they might know you, sabi naman, the only true God and Jesus Christ, whom thou hast sent. Ibig sabihin, mga minamahal, ang buhay na walang hanggan pala, mga minamahal, ay patuloy mo makilala deeply ang mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng haya-hayahay ka lang. Amen? Amen. Sapagat pinasabi nga natin, mga minamahal, ang ating pang-araw-araw na buhay is a chance for us to know Jesus. Kapag hindi natin, tumigil tayo, mga minamahal, tulad nito, itong mga bersikulo atin nababasa, what is behind that? Sino ang mahal na Panginoon sa mga salitang yan? Amen? Kung titignan niyo, mga minamahal, dahil yun ang magbibigay sa atin ng kalinawan, sino ba sa ating buhay ang mahal na Panginoon Jesus? Amen? Alam po natin, mga minamahal, marami pong mga relihiyosong mga sinasabing mga Kristiyano, mga minamahal. Sa kanilang buhay, they are more focused doon sa traditional practice. Amen? Pero they don't welcome Jesus in their lives. Ginagawa nila, mga minamahal, yung kanilang araw-araw na ginagawa para masasabing kunwaring ito'y papuri. Pero sa kanilang puso, wala naman ang mahal na Panginoon. Amen? At yan po, mga minamahal, ang kinakailangan. Sabi niya, Jesus sa kanilang buhay is not the center of their worship service. Kung tayo po, mga minamahal, ay nagpupuri at dumalo sa banal na gawain, ang isip natin ay hindi si Jesus. You are not worshiping Jesus. Amen. Kung nandito ka, mga minamahal, at lumulutang-lutang ang isip at isipan mo, maski na magsayaw ka buong araw. Kung nandito ka, magpuri ka, pero ang layo ng isipan mo, buong araw, mawalan ka man ng boses, walang kwenta ang ginagawang pagpupuri. Because Jesus should be the center of our worship. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, bawat palakpak mo kanina, bawat palakpak mo, bawat papuri, bawat ginagawa mong kilos, mga minamahal, it should be because doing it not because of your co-Christian. Hindi mo ginagawa ito dahil sa kapwa mo Kristiyano o sino man mga manggagawa o nandiyan malapason. You're not doing that. Ginagawa natin ito dahil gusto natin papurihan at pasalamatan ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Our worship dwells in knowing Jesus. Amen? Amen? At yan po, mga minamahal, ang kinakailangan gawin natin, mga minamahal. Ang sabi niyan, in every service is our chance. Kaya nga sabi niyan, aklat ng Genesis, basahin natin ang aklat ng Genesis chapter 22, verse 5. Amen. Praise the Lord.
Dito po sa aklat ng Henesis Kabanata 22 sa talata 5, at sinabi ni Abraham sa kanyang mga alila, maghintay kayo rito 10 asno, at ako at ang bata ay paruroon doon, at kami ay sasamba, at pababalikan namin kayo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, ang totoong worship, yung kauna-unahang worship mga minamahal, yung ginawang tamang paglapit na pagpupuri sa Diyos, hindi naman pinag-uusapan. Si Abraham, tingnan mo, hindi naman siya nang umawit. Hindi naman siya nagpul, hindi naman siya nagsayaw. Amen? Anong ginawa ni Abraham, mga minamahal, doon siya, sabi niya, no? Genesis 25, and Abraham said unto his young men, abide ye here with us, and I and the lad, yung bata, will go yonder and worship and come again to you. Doon ba nung inialay ni Abraham, yung inutusan siya ng mahal na Panginoon, ialay si Isaac mo minamahal? Ang ginawa ba ni Abraham, nagsayaw? I live for Jesus day after day. You cannot see him doing that. Pero anong unang ginawa niya mga minamahal? Ang ginawa niya muna mga minamahal, siya po'y nandun ang kanyang offering lives. Amen? Iniaalay niya yung kanyang buhay sa mahal na Panginoon at yung kanyang obedience sa ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin pa naman na the heart of worship, mga minamahal, yung tamang paglilingkod, mga minamahal, tamang pagpupuri, ay dapat bago ka magpuri, siguraduhin mo ang buhay mo'y nakaalay sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Meaning to say, mga minamahal, you don't care about others. You don't care about your own will. Ang kailangan mo lang, ano ba ang kalooban mo sa akin, mahal na Panginoon? Nakita niyo panalangin, our Father who art in heaven, your will be done. Hindi niya sinabing, my will be done. Ang sinasabi naman na Panginoon para tuturo sa it's God's will be done. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang kailangan natin mga minamahal, siguraduhin natin ito mga minamahal, na every time na magpupuri tayo, dadalo sa banal na gawain, or anything that we do, that we could say, we worship the Lord. Number one thing na dapat ninyo makita, yung unang-una, yung pag-aalay ng sarili sa mahal na Panginoon. Lord, I have so many problems, but I know you are in control. Amen? Amen? Lord, ang mahal na Panginoon, ang aking anak may karamdaman sa totoo lang. Pero natatakot ako, pero alam kong ikaw ay mas makapangyarihan kaysa karamdaman ng aking anak. That is faith. That is the thing that you should feel. Yan dapat maramdaman mo bago ka pupuri ng I live for Jesus day after day. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ginawa mo yung mga minamahal, madama mo na presensya ng mahal na Panginoon. Napakadali. Bakit? Ay iyong inialay ang iyong sarili. Second, obedience. Marami pong papuri ng papuri, sayaw ng sayaw, pero hindi naman sinusunod ang mahal na Panginoon. Sabi ng ating preacher kanina, kinig ng pagbigay, hindi naman bibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Gusto pa natin ang langit? Parang ayaw natin, mga minamahal. What for? Amen? Kaya tayo nandito para alamin kung anong kalooban ng Diyos para tayo magbanang ng buhay na walang hanggan. Sinabihan tayo ng kung tamang gawin, hindi naman natin sinusunod. Ang sabi ng Biblia, when you worship, first thing you do is offer your lives, and second is obedience to the Word of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung hindi sumunod si Abraham sa Diyos, hindi niya ialis siya. Amen? Alam niya, mga minamahal, that pinramis sa kanya ng mahal na Panginoon, sa iyong lahi, manggagaling ang napakarami, kasindami ng buwangin sa dagat at kasindami ng stars. Pero isang araw, sasabihin ng mahal na Panginoon, ialay mo sa akin ang iyong anak. Amen? Baka kung tayo si Abraham, akala ko ba ialay mo sa akin, magsisimula ito. Bakit ka? Hindi pa nga lumalaki, kukunin mo na kagad. Complain kaagad tayo. Pero si Abraham, hindi. Ang ginawa niya, mga minamahal, inialay niya ng buong puso ang kanyang buhay. And second thing is, sumunod siya.
sa kalooban ng mahal na Panginoon. And that is the real worship. Yan ang totoong papuri sa Diyos. Amen. Kung titingnan natin mga minamahal, akala natin ang ating mga papuri ay basta tugtog lang. Tugtog at saka yung kanta lang. Hindi yun. May deeper. Kaya nga sabi yan, every worship, every gawain is a day to know Jesus in our lives. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, there are two basic components of true worship. These are the two basic components na hinahanap ng mahal na Panginoon sa bawat pagpupuring ating ginagawa. Ialay ang sarili and our obedience sa bawat salita na ating napapakinggan. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito pa ang isa. Baka masyak kayo dito sa salitang ito na ating mababasa about ating mahal na Panginoong Jesus. Kaya sabi ko, every day is a chance to know Jesus deeper. Dito sa aklat ng Isaiah, ang kabanata ay 45, talatay 6 hanggang 7. From the book of Isaiah, chapter 45, verses 6 up to 7. Lahat po ng gising pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ganito pagkasabi, upang kanilang malaman mula sa sikatan ng araw at mula sa kalunuran na walang iba liban sa akin. Ako ang Panginoon at walang iba. Aking inilalagay ang liwanag at nililikha ko ang kadiliman. Ako'y gumagawa ng kapayapaan at lumilikha ako ng kasamaan. Ako ang Panginoon na gumagawa ng lahat ng bagay na ito. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, that they may know from the rising of the sun and from the west, that there is none beside me. I am the Lord, and there is none else. I form the light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things. Minsan sinabi ko yan, ikwento ko sa isang kapatiran nito. Sabi niya, ay hindi ganoon. Ang Diyos ay Diyos ng kabutihan. Hindi siya gumagawa ng kasamaan. Hindi ko sinabing gumagawa siya ng kasamaan. Amen? Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, ang Diyos ay siyang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. Amen? Ibig sabihin, mga there is nothing existing in this world, mga minamahal, na hindi nilikha ng ating mahal na Panginoon. Maaaring isipin natin, mga minamahal, akala ko ba Diyos na kabuti, bakit naglikha siya ng kasamaan? Naglikha siya ng isang sabi niya, I create evil. Ibig sabihin, yung problema ko, yung aking nasasaktan ako, yung ako'y lumuluha, ginawa pala ng Diyos yan. Amen? Pero tandaan po natin mga minamahal, meron tayong kasabihan, paano mo malalaman na ang Diyos ay may kakayahang lumutas ng problema kung wala kang problema? Amen. Paano mo malalaman na ang Diyos ay may kakayahang maglutas o mag-alis ng iyong takot kung hindi mo maramdaman matakot? Paano mo malalaman mga minamahal na ang Diyos ay may kakayahan na ikaw ay patayuin sa kapag ikaw ay naghihina, may kakayahan siyang ikaw ay patayuin at palakasin ka. So nandyan lahat naman, because hindi mo ma-appreciate ang liwanag kung walang dilim. Pakatandaan po natin yan mga minamahal. So that's the reason kung bakit ang Diyos nilikha niya lahat ng bagay. For us to choose, makita natin mga minamahal, ma-appreciate natin na ang Diyos pala mga minamahal, ang kanyang ginagawa sa atin ay pawang sa ating mga kabutihan lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan mga minamahal. Amen? Sometimes, nabasa ko to brother, bakit akala ko bang Diyos ay Diyos ng mga minamahal? Tingnan natin ang konteksto ng paglikha ng mahal na Panginoon. Kaya nga ang sinasabi natin mga minamahal, there's no such thing as kilala mo na ang mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan dumalo ka Miyerkules, Biyernes, Linggo. Amen? Magbasa ka ng devotional Bible reading mo every day. Mga minamahal, bago ka man nang gumising o bago ka matulog, mga minamahal, before you pray and worship God, pasalamat po pagising sa umaga, pagkasalamat pa matulog ng gabi, magkaroon ka ng Bible devotion, mga minamahal. Bakit?
this is one way for you to know Jesus deeper. Makikilala mo siya. Bakit tandaan po natin mga minamahal, yung mga taong in doubt parati sa pagsunod sa mahal na Panginoon, sa kanyang mga utos, ay sila yung mga taong hindi nararamdaman ang banal na presensya sa kanilang buhay. Sila yung mga taong, yung kanilang mga sinasabi, sometimes sabi ang gaganda, pero hindi nila nararamdaman sa kanilang buhay. Dahil hindi ang Diyos ay lumayo sa kanila, kundi sila ang unti-unting lumalayo sa mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, all you have to do, mga minamahal, read, dumalo, wag mong, sabi nga, huwag mong isipin na ikaw ay magaling na. Huwag mong isipin na ikaw ay nakatayo. Huwag mong isipin na ikaw ay malakas. Dahil doon natin nagsisimula yung tinatawag nating pagmamalaki sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Once experiencing trials, once experiencing persecutions in our life, pag tayo po'y nakakadama ng mga pagsubok sa buhay, pag nakakadama tayo ng mga pag-uusig galing sa pamilya, galing sa kung sino man di pa naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, and even our co-Christians, sometimes nakaka-receive tayo ng mga pagsubok o pag-uusig, mga minamahal. Ang sinasabi ng Biblia, be prepared for a blessing to come. Kapag dumarating ang mga pagsubok na yan, naramdaman mo yan, lumuluha ka ngayon, kapag kalala, sasapit ang liwanag at darating ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, kapatid, ay panghawakan ng kanyang mga salita. Pagtiwalaan ng Diyos na nagmamahal sa iyo. Amen? Nang sinasabi ng talata, hindi kanya bibigyan ng problema na hindi mo kaya. Dahil siya mismo ang magbibigay din sa iyo ng kalakasan upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok, ang mga bagay na yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya yung mga Kristiyano noon, mga minamahal, sa totoo lang, yung mga dinaranas natin, mga trials ngayon, it's just simple. Sila, mga minamahal, mga Kristiyano noon, ang ginagawa ng mga Kristiyano, kapag sila magpupuri, nakatago sila sa catacombs. Nakatago sila sa mga yungib. Nakatago sila dahil sila po mga minamahal, talagang papatayin. Persecuted sila mga minamahal. Pero hindi yun napigilan ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Tayo ngayon, malayang-malaya tayo. Pero bakit parang, hayahay pa lang? Kung doon mga minamahal, kailangan nila, they should work hard for yung salvation, mga minamahal. The more na tayo ngayon, mga minamahal, dapat. Amen? Gawin ang ganapin natin. We are so much blessed. Wala tayo sa kalagitnaan na like Middle East. Bawal magbasa ng Biblia. Sometimes tayo po may mga areas na talagang makitaan ka lang na may dalang Biblia, talagang ikukulong ka. Amen? Pero dito sa atin, malayang-malaya tayo. Bakit di mo mapasalamatan ng Diyos? The more na magpasalamat tayo sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ikalawang Korinto, Kabanata 4, talata 7 hanggang 9. Malapit na po tayo magtapos sa mga minamahal. Amen? Dito po sa aklat ng Ikalawang Korinto, ang kapitulo po 4, ang versikulo po 7 hanggang sa 9, gato po ang 7 sinasabi. hanggang 9. Ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa upang ang dakilang kalakhan ng kapangyarihan ay maging mula sa Diyos at huwag mula sa aming sarili. Sa magkabi-kabila ay nangigipit kami, gayon may hindi nangaghihilagpis, nangagtitilihan, gayon may hindi nangagwawalan ng pag-asa. Pinaguusig, gayon may hindi pinababayaan, inilulugmok, gayon may hindi nangasisira. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung gising na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal, ang mga Kristiyano noon, sila po'y tumaranas ng mga pagsubok, mga minamahal. Pero very positive ang kanilang pagtingin sa buhay. Amen? Hindi sila nakafocus doon sa kung anong problemang nakaharap sa kanila. Ang nakafocus sila ay doon sa salvation, doon sa pangako ng Diyos na sa bawat pagsubok ng kanilang dinaranas sa mga minamahal, hindi sila nag-iisa. Amen? Be positive in your view on things. Huwag ka mag-focus doon sa problema. Huwag ka mag-focus doon sa takot na meron ka. Ang mag-focus ka
sa napakalaking kapangyarihan ng Diyos na may kakayahan na lumutas ng lahat ng mga problema meron ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya may narinig natin ibang mga mangaral ko, ang problema mo'y kasing laki ng barko. Ang Diyos ay kasing laki ng dagat Pasipiko. Amen? Amen? Kung ang bigat ng dinadala mo ay kasing bigat ng mundo, ang kalaking kapangyarihan ng Diyos ay kasing laki ng galaxy. Ibig sabihin, it's 1,000 million times mas malaki ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Ang ibig lang sabihin ng bawat mga ngaral na yan na ating napapakinggan, huwag kang tumingin sa problemang napakaliit. Ang tignan mo, yung Diyos na napakalaki na kayang tumulong sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa mga tunay na Kristiyano, ang pagsubok tingin nila kayamanan. Sabi niyan, ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa upang ang dakilang kalakhan ng kapangyarihan ay maging mula sa Diyos at huwag mula sa aming sarili. Sa magkabi-kabila ay nangagigipit kami. Walang pamasahe. Walang pambili ng bigas. Amen. Amen. Gayon may hindi kami nangaghihinagpis. Ang Kristiyano pagdating sa banal na gawain, nakangiti pa rin. Nagpapatotoo pa rin. Mapagpala ang Diyos. Amen! Amen! Totoo yun. Makikita niyo mga kapatid tayo, Miyerkules pa lang, Martes, naglalaban na para lang kumita man lang, yung kikitain nila, pamasahin nila papunta sa banal na gawain. Pagod na pagod yan. Amen? Pero pagdating sa banal na gawain, magpapatotoo yan. Ang Diyos ay napakabuti. Ang Diyos ay mapagpala. Pinagpala kami. Amen! Ganun mo makikita mga mina. Bakit? Kayamanan daw ito ng mga anak ng Diyos. Sabi niya, nagigipit kami, gayon may hindi naginagpis. Nangagtitilihan, gayon may hindi nangangawalan. Umiiyak, pero hindi nawawalan ng pag-asa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May problema ka. Na talagang hindi ko na talaga kaya, bibigay na ako. Pero ang Kristiyanong mainit mga minamahal, maski na nandiyan talagang nakikita niya parati, nandiyan na takot parati araw-araw, hindi nawawalan ng pag-asa. Alam kong matatapos ang problema ko. Alam kong gagaling ang aking anak. Alam kong gagaling ako sa aking karamdaman. Alam kong lahat ng mga bagay na nakikita ko ngayon na siyang dahilan o bakit ako nalulungkot, mawawala lahat yan sapagkat ang aking Diyos ay kasama from time to time. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niya, gayon may hindi nangangawal, pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan. Grabe. Amen. Dumaan ng COVID-19, pinag-usig ang mga Kristiyano, walang dadalo sa barangay. Tulog ang Diyos niyo. Pero ang mga anak ng Diyos, hindi tumigil. Amen. Tayo tinakot, huhulihin kayo, ikukulong kayo. Pero hindi tumigil ang mga anak ng Diyos. Kapag kayo dumiretso dyan, magkakaroon kayo ng makaramdaman, mamamatay kayo dahil delikadong COVID-19, hindi tumigil ang anak ng Diyos. Bakit? Bagamat pinag-uusig, hindi kailanman sila pinabayaan ng mahal na Panginoon. Maraming nawalan ng trabaho. Amen? Amen. Sa totoo lang, maraming nawalan ng trabaho. Pero ngayon, nakita nyo, bakit buhay pa rin hanggang ngayon? Kasi hindi pinababayaan ng mga anak ng Diyos. Yung ating mahal na kapatid, tinanggal sa trabaho dahil COVID-19. Amen? Ang ginawa niya, nag-stay sa pastoral. Walang ginawa. Sumabay sa mga manggagawa, magpuri. Morning, after evening. Talagang walang ginawa. Tapos nakita niya mga minamahal, subok, tingnan niyo aking ATM. Binuksan niya, inbilisan niya. May sweldo. Para po natin ang ating mahal na Panginoon. Matagal nang tinanggal. Sinong magbibigay ng mga pusong niyan sa mga tao? Sabi ko sa inyo, mga minamahal, even jablo man yan. Kung utusan ng Diyos na pagpalain ka, pagpapalain ka niya. Amen? Dahil makapangyarihan ng tatay natin. Amen. Siya po yung lahat, may kakayahan siya. And nothing is impossible. Kaya nga sabi natin mga bagay na galit sa atin, sila mismo pwedeng gamitin ng Diyos para tayo pagpalain. Amen.
Kaya yun ang dahilan, ang sabi ng Biblia, yan ang kainaman na tayo naglilingkod sa totoong Diyos na buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon, inilulugmok, gayon may hindi nangasisira. Amen? Amen? Lahat ng pinag-ingatan ng Diyos mula noon hanggang ngayon, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito, one last thing. Just these 3 points na makilala mo ang tungkol sa mahal na Panginoon ay talagang malaking bagay nito. Sabi ko, sa linggo na naman, mayroon na naman ba ibabalita patungkol sa mahal na Panginoong Isus? Let's be excited sa bawat banal na gawain, mga minamahal. Amen? Dahil sa bawat banal na gawain, makikilala natin, ito palang Jesus na nagmamahal sa akin. Ito pala ang Diyos na nagkatawang tao para ako ay ligtas. Amen? Ito, number 3, ating basahin, mga minamahal. Dito sa aklat ng Roma, ang kabanata ay 28, talata ay 28. Kaya hindi, basahin po natin ito, mga minamahal. From Romans chapter 8, verse 28. Amen. Dito po sa aklat po ng Roma 8, talata 28. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Sa makatuwid bagay niyaong mga tinawag, alinsunod sa kanyang nasa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang buhay ng tao, mga minamahal, ay hindi nakabase o nakaangkla doon sa kung anong personal na pangarap natin. Totoo yun, mga minamahal. Ito'y parating nakaangkla sa kung ano ang kalooban ng Diyos para sa atin. Amen. Iulitin ko, mga minamahal. Ang buhay ng isang anak ng Diyos ay hindi nakabase sa kung anong pangarap natin. Amen? Dahil always, parating mas maganda ang pangarap ng Diyos para sa atin. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po, mga minamahal, ang sinasabi nga ng Biblia, mga minamahal, tayo po from time to time, wala tayong ginawa, kundi mangarap na, kailangan gawin ko ito dahil sa aking pangarap. Ay, gusto ko ganito. Amen? Amen? Totoo yun, mga minamahal. Sometimes, ang pasama nun, nakakalimutan natin ang paglingkuran ng mahal na Panginoon. Even the time na para sa Diyos, nakukuha na natin dahil sa pagnanais natin ayusin ang ating mga pangarap. Pero at the end of the day, yung kalooban ng Diyos ang masusunod. Amen. So, instead na tayo, mga minamahal, tumakbo na tumakbo, sinasabi mo, stop and see the salvation of the Lord. Parating sinasabi sa atin ng mahal na Panginoon. Diba? Ibig sabihin, mga minamahal, huwag kang tumigil kung anong nag-aaburuto ka parati. Huwag kang mag-aburido. Everything is under control. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan mo lang, mga minamahal, hindi ko naman sinabing tumigil ka lang at umupo ka lang. Amen? Gawin mo normal isang bagay. Bago mo gawin isang bagay, mahal na Panginoon, ito'y kalooban mo, hindi. Amen. Kapag ginawa mo isang bagay at ito'y hindi nagtagumpay, mahal na Panginoon, salamat. Alam kong ito'y makakasama sa akin, kaya hindi mo pinayagan. Hintayin ko kung anong kalooban mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang pagdaramdam. Amen? Ang kailangan lang natin, mga minamahal, ay yung pagtitiwalang buong buo sa ating mahal na Panginoon. Ating basahin huling talata, second to the last. Amen. At dito, huling talata, Genesis chapter 2, verse 18. Amen. Beloved instrumentalists, please. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 2, versikulo 18, ganito po sinasabi, at sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti ang lalaki ay mag-isa, siya'y ilalalang ko ng isang katulong niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si Adan, nung siya po, mga minamahal, ay inilagay doon sa hardin ng Eden. Amen. Wala siyang ginawa kundi gawin kung ano sinabi sa kanya ng mahal na Panginoon. Amen. Pero nakita ng Diyos na kailangan ng kasama ni Adan. Take note, hindi nag-request si Adan. Amen. Walang prayer request. Sa totoo lang, mga minamahal. Pero alam ng Diyos ang pangangailangan niya. Amen?
So ngayon, kung anong pangangailangan natin ngayon, mga kalutasan sa problema yan, may financial na problem tayo, mga minamahal, may takot tayo, yung anak mo ay delikado nandyan na may sakit at akala natatakot ka baka mamatay o ano mangyari sa kanya, may katugunan ng Diyos. Alam niya kung anong pangangailangan ng bawat kanyang mga anak. Anong importante? Our intimacy with Him. Yung connection natin sa Diyos. Huwag na huwag mong puputulin yan, kapatid. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, huwag kang mapagod manalangin sa Kanya. Huwag kang mapagod humingi ng kalakasan sa Kanya. Huwag kang tumigil hanggang sa hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Dahil that is the connection na mayroon tayo sa ating mahal na Panginoon. Hanggat nararamdaman natin ang banal na presensya ng Diyos, huwag kang matakot. Amen? Nakita niyo mga minamahal nung mahal na Panginoon nandun sa lilipat sila sa kabilang ibayo, na pumunta makay sila sa bangka. Amen? Tutulog ang mahal na Panginoon, dumating malakas na bagyo, tulog ang mga Kristiyan, kasama nila yung mga apostol, kasama ng mahal na Panginoon. Pero aburido sila. Wala, nako, mamamatay kami, magising ka na. Hindi nila alam kung sino yung kasama nila na siyang Diyos na may likha ng langit at lupa. Ganun din tayo mga Kristiyano sometimes, tinanggap natin si Jesus, nasa atin na. And we claim we are Christians. We claim that, sabi natin mga minamahal, dami kong nakita mga himala. Pinagalingan ko sa karamdaman ko, dami natin mga minamahal, kiniklaim nakita natin mga minamahal, mga himala na yan. Pero kapag tayo na ang inatake ng problema, nagraratel ang Kristiyano. Aburido ang Kristiyano. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, bakit napakaliit ang inyong pananampalataya? Amen? Sa palagay ba ninyo, hindi ka tayo nakikita ng mahal na Panginoon? Sa palagay ba ninyo, mga minamahal, hindi niya alam na yung pangangailangan natin, na pagkulusan ng problema. Alam niya yan. Amen? In His perfect time, ay ang sinasabi niya, magtiwala ka lang, anak. At makikita mo kung paano tayo samahan ng ating Diyos sa anumang burden na mayroon tayo. Amen? Si Adan, hindi nag-request. Pero alam ng Diyos ang kanyang pangailangan. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, huwag kang tumigil na manalig sa kakayahan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. In Christ alone will I glory, though I could pride myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop to count successes like diamonds in my hands, but those trophies could not equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, even prison, and me, my source of strength. My source of hope is Christ alone. Hallelujah, hallelujah. Even prison, in Christ alone will I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need.
And now I seek no greater honor than just to give a praise to Lord, praise to Lord, praise to Lord. And to count my gains and losses to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, and let it be said in me. My source of strength, hallelujah. My source of Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me. My source of strength, my source of hope is Christ alone. Mga minamahal, lahat ng kung anong naabot natin, we all give glory unto God. Kung wala Diyos, wala naman tayong aabutin eh. Kung wala Diyos, palagay nyo anong itsura natin ngayon. Pero dahil sa grabing pag-ibig ng Diyos, pinagpala tayo. Pinagaling tayo sa ating mga karamdaman. Nilutas yung ating mga problema. Ang masama, nung wala na yung problema natin, nalutas na problema, gumaling na tayo. Unti-unti na tayong lumalayo sa Kanya. Unti-unti na tayong lumalayo. Pero sabi na mahal na Panginoon, manatili ka lang. Araw-araw mo siyang kilalanin. Araw-araw mo siyang kausapin. Seek communication with God. From time to time, mamutigilan. Sapagkat malalaman mo siya deeply. At doon mo siya mapupunan. Pwede ba minsan pa nating awitan ang ating mahal na Panginoon? In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. in every victory. Let it be said to me, my source of strength. Place my trust and find my glory in the power of the cross. In every big, thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. My source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me, my source of strength, my source. Let us pray.
Tayo po natin dumalangin mga minamahal sa Diyos. Heavenly Father, maraming salamat po. Hindi ka tumitigil magsawa, magpalit ng bawat isa sa amin. Hindi ka tumitigil magpatawa. Hindi ka tumitigil magmahal sa bawat isa sa aming mga makasalanan. Hiniling po namin, panghawakan mo po kami. Give us a heart always na nagnanais hanapin ka sa bawat araw. Kilalanin ka sa aming buhay. Turuan po kami maging mapagpakumbaba parati. Upang kami maganap ng iyong banal na kalooban. Pwede pa minsan pa natin awitan ng mahal na Panginoon. In Christ alone, I place and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said in me, my source of strength. Hallelujah, hallelujah. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, and let it be said in me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every bestow us, Lord. Even praise the Lord, praise the Lord. Even praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mo, minamahal sa mahal na Panginoon para sa ating mga pangailangan ulit po lahat. Ating mga minamahal na mga bisita. Ating mga beloved viewers. Tanggapin niyo muna ang ating mahal na Panginoon. Meron nga pa na reglamento ng kaligtasan. Unang-una pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Diyos na nagmamahal sa atin lahat. Hindi nagbibilang ng kasalanan. Hinihintay parati ang pagbabalik ng bawat isa. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi lahat ng tao. Lahat ng tayo nagkasala sa harapan ng Panginoon. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Hindi sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo, hindi ganon. Ang totoong bautismo ay bautismo sa pangalan ni Jesus. Tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Mapapatawad daw yung kasalanan. Lilinisin ka na mahal na Panginoon. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Hindi natin gawain. Yan ay ganapin na mahal na Panginoon. Habang tayo nagpapatuloy sa ating paglilingkod, mararamdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Lalakas ang iyong pananampalataya. Malulutas sa iyong problema. Gagalak ang iyong manalulungkot na puso. Dahil ang Diyos may kapangyarihan gawin sa atin ang bagay niya. Sa araw nito mga minamahal, tanggapin niyo mahal na Panginoon. Pigilin niyo mga mata. Taas yung mga kamay.
Sa ating mga beloved viewers, touch your screen of your TV or any computer that you have. Huwag kayong mahiya. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw nito. Napakahalagang ikaw ay aming kilalanin. Makilala ka sa bawat araw ng aming buhay. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkasala noong ako'y bata hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sa aklat ng buhay, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay ni Jesus na ito ang mga anak, tumanggap sa iyo. Ano man dahilan ng kanyang paglapit sa iyo, malapay noon, kang tumukol sa mayroong kaparaanan. Walang bagay na posible sa iyo, malapay noon. Walang distansya makahadlang sa iyong mga pagpapala sa iyong mga anak. So, tumalapay, ang dalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida. Dalangin namin sa iyo, malapay noon, patawarin mo sila sa lahat ng kanyang mga pagkakasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa salita at katotohanan. Nawa hindi una tuloy ito ng kanyang paglilingkod. Simula pa namang nawa ito, makasama naman sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga personal na pangangailangan. Sa ating pong mga kumayang mga karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa malapit dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinakamamalapay na Jesus. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan pala siya at nagawa ng kaaway sa oras ito. Sa mandalangin na aming ginaganap ng Evangelista with Estrada Alameda, ay mga maminaman na mga manggagawa, ay aming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, lahat ng karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, ubo, lahat ng high blood, kasaut in Jesus' name. Ang bilipan doubts, kasaut in Jesus' name. Panlalamig, panlupaypay, kasaut in Jesus' name. Mga pagbabago sa iglesia, lahat ng gawa ng kaaway sa kanyang banal iglesia, I command you to cast out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut, kasaut, kasaut. Be healed, be healed. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay huwag magbibiro upang ang ating po mga pinanalangin. Sabi ng Biblia, mga minamahal, before you pray, believe that you receive. Amen? Hindi yung tatanggapin mo pa lang. Natanggap mo na. Act. Do things na parang ito'y tinanggap mo na. Upang sa ganun mga minamahal, yan ang tinatawag nating pananampalataya. Lahat po muna ng pinagpala, palakpakan po natin ang ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At na po natapos sa ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo na po dadako sa ating pong mga announcement. Narito po ating pong mga kapatid, ating beloved elder brother Alvin, upang tayo pangunaw sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jobin Pereira. Amen. At maraming salamat po muli sa ating pong dakilang Diyos sa kanyang banal na salita. Amen. Na ating napag-aralan sa araw nito. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus at tayo mga minamahal ay kukuha. Amen. Ang ating pong special offerings. Amen. Ang atin po muna i-update mga minamahal. Amen. Ang kabuuan po ay 3,703 yung ating pong nalikom. Subalit yung ating nalikom mga minamahal, ito na po ay na-consume na po lahat mga minamahal. Bakit po mga minamahal? Amen. Sapagkat
Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado, yung ating pong soundings, mga minamahal. Amen. At 1-2 ang budget, mga minamahal. Amen. Kapag humahayo, mga minamahal. Kaya bawat sa pagkuha ng special offerings, mga minamahal. Amen. Ay labas kaagad, mga minamahal. Amen. Kung yung ating nalilikom sa araw na ito, mamaya meron pong soundings, mga minamahal. Amen. Kulang, abonado pa po ang ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kailangan, mga minamahal, amen, matuto tayo, mga minamahal. Amen. Yung ating po mga gampanin, responsibilidad, kabahagi tayo, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo tagalabas, taga-Jesus Miracle Crusade po tayo, mga minamahal. At seryosong bagay po ito, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, sa ating po mga minamahal, mga kapatid, hindi makasama kung napunta sa lugar natin o barangay natin, yung mga nagsasoundings, mga minamahal. Sino na yung mag-offer tayo, mga minamahal. Amen. Na dito na po tayo mag-break sa amin para naman kahit paano gumaan yung pasani ng church, mga minamahal. Amen. At magamit pa po sa ibang paraan yung financial, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, isang basong malamig na tubig, i-offer natin, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, hindi makakalimutan, mga minamahal. Amen. Pagpapalain tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Lalong-lalo na kapag yung mga nag-soundings, mga talagang pagod na pagod yan, mga minamahal. Amen. Naglalakad yan, sinusuyod sa sobrang init ng panahon, mga minamahal. Amen. Talagang nilalakad, sinusuyod lahat, bawat lugar na dapat puntahan, mga minamahal. Amen. Kahit na mostly, mga ating po mga nakakasama, may mga edad na 73, mga minamahal. Yung iba, 63, talagang pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya nilaman po, mga minamahal, tumulong po tayo, mga minamahal. Amen. Sa mga walang mayambag, mga minamahal, financial, mga minamahal, punta po tayo dito, mga minamahal. Amen. Kahit na sa pagpupuri, pag-aayuno, pananalangin, meron po tayong may i-contribute, mga minamahal. Amen? Puri pong ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong ihanda, mga minamahal, yung ating pong ipagkakaloob, ating pong special offerings, mga minamahal. At ito po ay ipanalangin po ng ating pong beloved preacher, beloved Brother Rogelio Bagtong. Praise the Lord.